Alam niyo po, isa sa mga problema ng maraming taong kinakaharapan ngayon ay ang problema ng addiction, no? Dati po ang addiction nasa online sabong, no? Buti na lang po na-regulate na ito, pero merong ibang addiction po pa rin, no? Online gambling, no? Meron din pong addiction pa rin, no? Sa paninigarilyo. May addiction po hindi lang po sa sugal, kundi patuloy pa rin ang addiction sa substance abuse, sa alak, no po, at drugs, no. So from the beginning of time, no, tayo pong mga tao ay may tendency po tayong maging addicted, no. We have that danger of being attached to something, no, whether it is a thing and an activity, no, paulit-ulit mong hinahanap, no, at kala mo hindi ka magiging masaya kung wala ang bagay na yan. 3 bagay lang po na makikita po natin sa Biblia, no, para ma-overcome yung addiction. Una, mababasa po natin sa Matthew 26 verse 41. Sabi niya, "Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing but the flesh is weak." Yan po yung una. Kailangan magdasal, no? Kailangan ipagdasal niyo po yung inyong anak. Ipagdasal niyo po ang inyong family member, kamag-anak na nalululong sa bisyo o addicted, no? Pero hindi lang dapat ikaw yung nagdarasal. Yung addict din dapat matutong magdasal, no? Kasi kung iiwanan niya yung kinaka-addict niya, dapat meron siyang kakapitang iba, no? Hindi lang yung aalisin natin, hindi lang yung pipigilan natin, hindi lang yung itatali natin. Meron kang inalis, kailangan meron kang ipalit na mabuti, no? So, isang tulong para ma-detach, no, malayo doon sa kung ano man yung kanyang binabalik-balikan, no, ay yung makita yung kabutihan, maranasan yung grasya, biyaya ng Diyos. And that can only be experienced if we go into prayer, no? And if we help that person to approach the Lord to pray, no? So mahirap po 'yan, no? May 2 paraan para tulungan mong makapagdasal yung tao, no? You can push that person or you can pull the person, no? Push, pipilitin mo. But pull, mas maganda, you attract that person para siya ay matulungan na makalapit sa Diyos, makapagdasal. So, yun po yung una, no? There is power in praying, most especially if we believe in the God of the impossible on whom we pray to, no? Pagdasal po natin sa ating makapangyarihang Diyos. Alam natin na walang imposible pag ang Diyos ang gumalaw. Di po ba? No. Pangalawa, no, mababasa din po natin in the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 10, verse 13. And I read, "No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you cannot bear. But when you are tempted, He will also provide a way out for you, so that you can endure it." No? So, pag tayo ay natutokso o pag tayo ay nahuhulog sa tukso at sa kasalanan, no? Naniniwala ang Diyos na kakayanin mo din na ikaw ay tumayo. Kung ikaw ay nadapa, alam ng Diyos na ikaw ay makakatayo. Hindi ka papabayaan ng Diyos sa matukso higit doon sa hindi mo kaya, no? Naniniwala pa rin ang Diyos sa atin na meron tayong kapangyarihan binigay niya na malalampasan natin, no? Pero kailangan natin pagdaanan anuman ang tukso, anuman ang pagsubok sa ating buhay, may dahilan para tayo ay mas maging matatag, para tayo ay mas maging matalino, no? So remember that, no? Huwag mong iisipin, huwag niyo pong iisipin ano man yung pagsubok o addiction o problema sa inyong buhay ay
sa iyo lang na nangyayari. Yeah. No? Lahat tayo, marami sa atin, may hinaharapan na pagsubok. And it is common to all of us. Sabi po ng ating pagbasa, no? Tayong lahat may kanya-kanyang hinaharapan na suliranin. But God will not give you a problem that is beyond your ability, no? Binigyan ka niya, alam niya, nakakayanin at kakayanin mo yan. At pag nalampasan mo, you will become a much better person, no? So, magtiwala po kayo, no, na darating ang panahon, ma-overcome din yan, no, sa tulong at grasya ng Diyos. But third, ito po, mahalaga din ito, no? We read this also in the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 15, verse 33. Sabi po, do not be misled by bad company. No? Bad company corrupts good character. So, ang susi sa pagbabago ay yung environment, ay yung mga kasama natin, no? Pag mabuti ang mga kasama mo, no? Pag mabuti silang impluwensya, ikaw ay maitutulak, no, doon sa magandang ugali, sa magandang kalagayan, sa magandang sitwasyon. That is always the key, no? Kahit na anong gawin natin, no? Hindi malayo na pag ang mga kabarkada mo ay nagkakasino, no? Sasabihin mo, ay hindi na ako magkakasino, wala akong hilig diyan. Gusto mo't hindi, ikaw ay mapapasugal, no? Kahit na sabihin mo hindi ako naninigarilyo, no? Sinabi ko din po 'yan. Pero nangyari sa akin dahil mga kabarkada ko, nakikita ko, kasama ko, naninigarilyo. Pati din po ako, nakapanigarilyo. Di ba? Good boy po ako eh. Galit na galit ang nanay ko. No? Nung nalaman niya, naninigarilyo ako. Pero dahil hindi ko palagi kasama nanay ko, iba yung kasama ko, mga naninigarilyo. Kaya nga, nakapanigarilyo ako. Di ba? Kaya nga, ang susi palagi na pagbabago ay yung mga kasama mo. Sino ba yung nag-iimpluwensya sa iyo? No? So, yun po yung kailangan bigyan ng pansin, no? Pag sinabi mga kasama, hindi na lang sila physical ngayon eh. Pati po digital, no? Kasi yung mga friends natin nasa internet na. So, yung connection, higit po sa physical. Kaya nga, ano ba yung binabasa? Sino ba yung kinakausap, no? Kanino nakikipagsalamuha? Those are very crucial and vital points, no, to consider para po sa pagbabago ng tao na addicted, ano man yan na nahihirapan siyang iwan, no. So, yun po yung pangatlo, no? So, tatlong bagay po tandaan po natin, no. Una, dasal, no. Pangalawa, ang grasya ng Diyos, ang awa ng Diyos, at pangatlo ay yung mga kaibigan, no, malalapit na magiging mabuting impluwensya sa atin para maging susi ng ating pagbabago. Po. At saka tandaan din po natin that we are what we repeat. No, gusto man natin hindi, tumatatak sa atin. Yung paulit-ulit natin ginagawa, tumatatak sa atin yan. No, kaya nga po, piliin natin mabuti, suriin natin ng mabuti, timbangin natin ng mabuti. Ano mang paulit-ulit kong ginagawa sa aking buhay. Dahil yan ay maiiwan at maiiwan sa akin at yan ay dadalhin natin hanggang sa susunod na buhay, no, sa buhay na walang hanggan. Kaya nga, let us be careful, no, really how we live, no, and how we, spend our time here on earth. Okay? So I am praying for you na sana po matauhan, no, sa tulong at awa ng Diyos. So maraming salamat po. God bless po. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL
91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.